Hi mga chars! It's your queen, Khiane MUA, your youngest makeup artist here in YouTube. And if you are new to my channel, please do like, share, subscribe to my channel, and click the bell to be notified to the channel every time I post a new video. So yeah, tama na nga ang chika-chika. Start na tayo. Guys, then for today's video guys is gagawa tayo ng panibagong kalokohan at panibagong katanganan naman ang gagawin natin mga guys. Ayan. So ang gagawin natin for today's video is a pageant makeup look. Kasi naisip-isip ko lang, gusto kong mag-pageant makeup look kasi parang ganda. Ganun. So I want to show you or to teach you how to make a pageant makeup look using affordable products, yung mga drugstore makeup, ayan. So, tuturuan ko kayo ngayon din, ayan. First is, bago tayo magsimula sa makeup, bago natin simulan ang pag-makeup natin, is kailangan clean yung face natin or yung canvas natin. So, first, gagamit tayo nitong baby wipes from Uno. Pero kung meron ka dyan yung Pure Derm, yung mga makeup wipes, go, carry lang yan. Pero ito lang ang makeup wipes ko ngayon dito, galing sa Uno, 1, 2, 3, 4, ayan. Then punas lang natin siya sa ating mukha. Saka pag-test tayo ng face using the wipe, so sinisipa ako. So medyo ma-echo yung teka ko, no? Kaya kung parang ngongo ako dyan, pasensya na guys. Ganun lang yun, diba? Then next natin gagawin is itong Lux Organics Soothing Gel. This is the moisturizer from Lux Organics. Lux Organics is the best brand ever that I saw in my life. Sa akin lang ha, pero ewan ko sa'yo kung ito rin yung best mo. Kasi kaya ako sinabing best, gusto ko maging sponsor din ako ng ganito. Chart. Kapag moisturize na tayo ng face, next naman is gagamit tayo ng primer. Then for my primer, I will gonna be use this No Shine Mattifier by Quick Effects. This is cost 99 pesos only. So kung gusto niyo bumili, bilhin na kayo dyan. Oo, sulit ko to dahil na syempre pageant yon. Kailangan is talagang yung pores natin is wala dapat tayong pores, kaya focus natin dito sa madami tayong pores sa seras. Ayan, imamat nyo yung anong yan para din hindi mahulas, kasi di ba pag pageant talagang labanan dyan is dapat yung makeup hindi hulasan. So ang labanan yan, laban kung laban gano'n. Guys, sorry kung may naririnig kayong electric fan, kung may maririnig man kayong ugong ng electric fan, ang pagpasensya nyo na kasi naka-electric fan po, hindi ko po makayanan ang init dahil nangangamoy putok tayo pag mainit. Char! Wala akong putok, no? So, for my foundation is, since nakapag-prime na nga tayo, is gagamit tayo ng foundation. Then for my foundation, I will gonna be using this Maybelline Matte Plus Poreless Fit Me Foundation in the shade 322 Warm Honey. Then I will gonna be apply that foundation to my face using this damp freaking sponge. Yes. Kailangan i-blend lang natin siya sa ating flesh. Konting foundation lang po yung gagamitin natin kasi kuripot po ako ngayon. Kasi alam nyo ba itong Maybelline na to, konting foundation lang. Okay na, basta't basa yung sponge mo. Gogor. Yes,
after foundation is magko-concealer na tayo. And for my concealer, I will gonna be using this Maybelline All Day Liquid Foundation in the shade Oriental again. Ito lang naman ang concealer na nasa akin. So, yan. In-apply ko na siya off-cam using a brush. Pero let's blend the concealer na using a damp sponge na ginamit natin kanina sa foundation. Hold on to my embrace, this time I promise it won't break. I'm hoping that things haven't changed. Life took us far apart, but it never took away my heart. Have you been holding it safe? 'Cause it's been hard. You know I wanted to stay, caught us off guard. So I'm gonna use this Nichido Final Powder. Then isaset lang natin yung face natin. So i-bake ko to, parang i-bake ko to yan. Kasi ayoko magkulas. Ang bango talaga ng pulbo ng kapatid ng pamangkin. Then yung natira is gagamitin natin to first. Tapi rin. Para ganun pa rin yung translucent. Para lang mag-set siya. Kasi kung gawin ko, magkikilay ako sa harap ng camera kasi madaming nagre-request sa inyo na magkilay. Pakita ko daw kung paano ako magkilay. So, ayan, papakita ko na sa inyo. Then, for today's video, ang gagamitin ko itong Anastasia Beverly Hills na Deep Brow Pomade in the shade Dark Brown. Then, using this is Fully and Brush by Anastasia, of course. Then, first, kailangan natin is ganyan kanipis yung brush. Then, parang i-laglag nyo lang siya dyan. Then, layin nyo muna yung ano nyo, syempre, yung buhok ng ano niya sa shape niya. Kapag gusto kayo niya yung buhok niya sa shape niya, is, ayan, i-ano nyo na siya. Out nyo na siya. Yun lang. Yun lang yung kilay mo. Then, dapat pag maglalagay ka, sakto-sakto sa outline niya. Then, ito pa, pag nag-outline ka, huwag masyadong makapal kasi mangyari lang. Ito lang ko yan dahil, experience, kasi sobrang pangit. Ito nga lang okay na basta mali, ang date kayo. Then, i-split in natin siya. Hanggang dito wala siya dito in. Pero wala siya pinagpakirap. Dahil, gagamitin natin siya ng fully brush. Ito. Katulad nung nandito kasi ito may glue. Ito wala. Then, ilan lang. Di ba dami na lumawanda sa inyo kung paano pa daw ginawa yung masyado dito. Secret pa na yun, secret recipe ko yun. Pero sa kasi bomba na kasi. Then, gagawin ko lang sa kabila. Off cam, then I will dry. Gawa ko na rin yung concealer ko off-cam and dinalinis ko na sila ng concealer. So, sobrang hirap talaga, promise. Kaya, itong kabila, tingnan nyo ang pangit. Parang ang kapal-kapal niya. Then, dito tingnan nyo, sobrang nipis. Kasi, nahirapan talaga ako mag-video. Magkilay nung nag-video. Di talaga ako sanay. Kaya, pasensya na. Di ko talaga kaya. Pero, pag gagawin ko siya ng separate tutorial, siguro magagawa ko. Then, itong CMA-ADU Cosmetics eyeshadow palette. Ayan siya. Ubus na to. Then, gagamitin lang natin tong shade na to. Ito. Using the brush. Siyempre. May ano, wala akong malinis na brush kasi ginamit namin lahat ng brush ko doon sa Powerpuff Girls na Eme. So sad. So, alam nyo, sa eyeshadow talaga ako nagpapalala. For the next shade, gagamitin natin itong L'Oreal LA Palette Nude 1. Ito. Yung ginagamit kong pang contour. At dito yung pinaka-dark na shade. Yes, ito. Ginagawa ko rin itong pang contour. Bongga na. Medyo pigmented to, kaya careful lang kayo sa paglalagay, ha. Then, always remember na dito nyo lagi simulaan sa may bandang huli. Kasi parang ito yung mas kita sa makeup. Parang ito yung nakakapagpabuhay. Ganun. For the next shade, nag-ultil tayo nagiging Reyna. Charm.
Hindi ko ngayon babanggahan. So, konting shade lang yung gagamitin natin. Siguro mga 3 to 4 shades lang. Then, kukunin ko lang itong Soft Glam Palette from Anastasia. Then, I'll be using the shade Noir. Itong shade dito, dyan. Noir. Yung black. Gamitin lang natin siya. Favorite ko dito yung black. Kasi yun lang yung pigmented chart. Then, focus lang natin siya dito. This doesn't make sense at all. You've been by my side all along. Feels like we've been here before. Some shine or eyelids at para maging bongga naman to kahit papaano is gagamit tayo ng Glitz Glam Palette from Beauty Glaze. This is the B13 hashtag and mabili niyo sa Shopee. Ayan. And I'll be using this shade right here. Itong parang white gold, ganon. Something na pressed glitters. This is from my favorite brand, Beauty Glaze. Eyeshadow brand. Beauty Glaze. Then hindi na ako nag-cut crease kasi parang mas blended or mas kalat yung shade, yung ano. Then konti lang ilalagay natin pang pa-shine lang. Ayan. I know you from some other world. Someone wake me up from this dream. 'Cause everything is not as it seems. Deja vu is taking over. I know you from some other world. Someone wake me up from this dream. Then yan guys, nagbabalik yung inyong lingkod. Char! Na lang natin yung ating binake. Yung mga powder kasi bake na siya, lutong-luto na. Then tapos na rin ako mag-eyeshadow. Then let's mag-proceed na tayo sa pagko-contour. So first, bago kayo mag-contour, tuturuan ko na kayo kung paano mag-contour dahil doon sa isang premiere ko, nag-comment dun si Ate Team Magio, or si Ate Team Likay Ariata yun. Basta nasa ibang bansa siya, something like that. Then, basta may team yung pangalan niya, si Ate Team Magio or si Ate Team Likay Ariata yung nag-comment na hindi daw siya marunong mag-contour but gusto daw niya mag-contour para daw malis yung square face niya, which is true naman kasi para magbabawas ka ng face mo. Then, first, kailangan nyo mag-bronze ng face. Kailangan nyo gumamit ng medyo cool tone or warm tone na brown. Wag agad-agad contour agad girl. So, ayan. Ito pa rin yung gamit ko. Ito. Yan, parang ganitong brown. Yan yung muna ang gamitin nyo. Bago kayo mag-proceed sa pinaka-kukupi-kukupi nito, guys. Para muna mabigyan siya ng base or mabigyan siya ng paglalagyan, parang gano'n. Where's my shy head? Is this called living? I don't know. Where's the life at? Where's my shy head? Is this called living? I don't know. I don't wanna grow. Just live myself. I don't wanna grow. The things I left behind me. I don't wanna grow. Just live myself. I don't wanna grow. The things I left behind me. Just live behind me. Just live behind me. Balik ako, may highlight na ako. May blush na rin ako. At kung nagtataka kayo kung anong ginamit kong highlight dyan, is walang iba. At kung gusto nyo ng ganito kasilaw, yung naninilaw na ganyang effect ng highlighter. Pag inilawan, parang nailaw. Parang nailaw ka. Vice Cosmetics lang po yan ito. Wait lang. Ito lang po yan. Vice Cosmetics. Vice Cosmetics lang po yan. For 145 ko lang yun nabili.
Then, magli-lipstick na tayo. Then, for my lipstick, I will be using this Khiane Matte Liquid Lipstick in the shade 22 Focus. So, ayaw niya mag-focus. Bahala. Then, kukuha lang tayo dito ng konti. So yun nga guys, this is our video. So mapapansin nyo yung wig natin is iba na naman. Maiksi na siya. So yung wig ni Baklang G. So Baklang G, alam po nandyan ka. Kung nandyan ka man. At nanonood ng premiere ko. At nag-video kong ito. Pasensya na Baklang G, yung wig mo. Accidentally natapon ko. Kasi akala ko, ano na siya. Kasi nagupit nga ako ng wig. Akala ko, yun yung ginupit ko. Hindi pala, iba pala. So, naitapon ko yung wig mo. So, nasa basurahan na siya. Anong kunin ko pa, diba? Eh, nasa truck na siya kasi kumuha yung basura kanina. Then, itong wig na to, bago to. Bagong gupet. Napaiklingan mo siya din sa likod. Kaya kitang-kita yung batok natin. Kaya, dead man na yan. Basta maganda tayo sa harap. Okay na yan. So, yung eyeshadow look natin is bonggang-bongga. Simple lang po yan. So, kung may attendan kang party like dibo mo, kung dibo mo ngayon at wala kang pera at may makeup ka naman dyan, gawin mo na tong makeup na to at mag-picture-picture ka na 18 ka na, girl. Then, pwede mo tong ipang-abay, pwede mo tong ipang-kasal, then pwede mo rin tong ipang-event, at pwede mo rin tong pang-prom, at sa lahat, pwede to sa pageant. Kasi, ang pangalan nitong title ng video natin is Pageant Makeup Look. So, ayan guys, kung nagustuhan mo tong video na to, please do like, share, subscribe to my channel, and click the notification bell to subscribe to my channel every time I upload a new one. So, yeah, tama na nga ang chika-chika. At magpaalam na tayo. So, guys, before we end this video, make sure to follow me on all my social media account. On Instagram and Facebook, Khiane MUA. And on Twitter and TikTok, at Khiane MUA XOXO. And again, I'm your youngest makeup artist here. Your youngest makeup artist here from Philippines. 14 years old stunner. From the city of the biggest Gintong Batingaw, Cabuyao, province of Laguna. And saying sachet away.